Ang tuyo. Pre! Ato ba dila? Gusto mo lon? Ano man pa rin tuyo kay may dagadupay. Pare, baga mapasuman. Para, pwede. Pasuman. Amo yan at panahon. Paso. Baga, pare mo naupay panahon. Mga malain. Pre! Ingat law. Baga, mimili kaki ko tanon pare. Bala may tanon daw tanon. May adagad pa rin. Ano mo? Kapaya. Ano ba yun? Pwede pare pinutan, ano? Mga kuwan, mga hinatukan. Pwede. Inutukan? Marasay. Oh, pwede ito itong... May lubi pare. Ay, may nagagda lubi. Ambot na panginano na dito. Yan ah. Dito, boss. Kaya nagburtangan lubi. Sige. Ay, di nga yung banda. Dito. Sige. Awali pa rin. Awali pa rin. Oo, mo ito. Man, lato kagad pa rin. Latong pa ito pinanguha. Nagpanlakaw in the video. Okay, yun pa rin. Mga pa yun. Uy, ano ba ni kabaya? Dulay ni Dor, dagkulo ko din ni kontrat. Ato, good ti. Inalalugod pa rin. Roy. Takutan nun pa at bibirahan. Mo pa yan na pare kung duha na latag na doon. Duha kay para baga mo baga. Pamilya makakaong gihapon. Pwede gad, pwede gad. Kaso Tanon ko nga nito. ini. Pare lot ng kutsilyo balay pare. Ba, pwede makalay pag parot na pare, do. Pare, agad po na di ha. Pagparot doa na lang ha. Tapos pare. Oh, di warigap nam dito balay paplawan. Ano matimbot kayo sigmon? Baga, okay lang mo kung baga pabuntan ko na lang. Tapos, pwede bagay lang yung lagay pagkab. Kung nagalit magpupo ka balay. Para baga, tiridoro. Yung pare, baga. Okay, manladay mo pare. Ano makuwala ako? Ako akala? Oo, para buntan. Oo, Bubuntan ko iton. pabuntan na yun. Pati ikaw. May tanda na masusura. Paparutan pa ako takpari. Kakagurun pa. Bubuntan. Okay. Pero kibaga mayaman takpari. Ay, nadawala. Ano na pare? Oh no! Pagbubuntan yan pagkakaguron. Puro natin pag pinapurot ka ng meroy. Ano na ba yung daraw? Yan, imuhatan ko. Kabayan, imuhatan ka. Imuhatan ka ba? Nang mila, ano na masisiring at ito nga. Ito niya mo, na-unlock. Pwede din set niya, unlock mo lang. Kontra kay makita ka dito siya. Sila Lops. Oh, kailangan ko ang imong reply dapat ay tinud-anay. Dali ang reply kaya
akong cellphone lagi nang magpatay-patay. Ang akong cellphone nakagobaon, di na mo tingog ang ringtone. Ang akong cellphone nakagobaon, nindot kay dili kawato.